Ayan, so Computer Programming C++, Lesson 6 ay Functions. Yan, so saan ba natin ginagamit yung functions? So ito yung mga topics na involved sa functions. We have modular programming, defining and calling functions, function prototype, sending data to a function, passing data by value, return statement, returning a value from a function, and local and global variables, static local variables, default arguments, and using reference variables as parameters. So mukha siya marami, no? Pero maikli lang siya. Yan, so ito yung learning outcomes. Yan, so let's proceed with the topic 1. Key point. Program may be broken up into manageable functions. So, para saan ba natin ginagamit yung functions? No? So, from the word itself, function, no, a part of a program that performs specific tasks. So, ginagamit natin ito no, para ma-lessen yung code natin. No? Kasi kapag masyadong mahaba yung code natin, then paulit-ulit lang naman yung nilalagay natin ng formula, calculations. So, why not use functions? No? So, kasi ang ginagawa ng function ay, binibreak niya yung program into smaller parts. No? So, may ikling part lang siya, may ikling block of code na pwede mong i-call anytime na kailangan mo lang. No? So, breaking a program up to smaller and manageable function or module, so it supports divide and conquer approach to solving a problem. So, it is a collection of statements to perform a specific task. No? So, may ikling code lang siya, may ikling part lang ng code na pwede mong i-call anytime na kailangan mo lang. No? So, it simplifies the process of writing programs. So, katulad nga ng sabi ko kanina, so mas pinaiikli niya yung supposed to be mahaba nyo dapat na program. So, especially kung paulit-ulit lang naman na processing gagawin nyo, paulit-ulit lang na computation. For example, ang program mo ay, ang gagawin niya ay magko-compute ng grades ng mga students. So, 50 yung students mo. So, hindi ibig sabihin na kailangan mo gawa ng formula lahat yung 50 students na yung isa-isa. So, gagamit ka na lang ng function. Then, dun ka gagawa ng formula sa loob ng function na yun. Then, i-call mo na lang siya kapag kailangan mo gamitin yung formula, no, para makapag-calculate ka ng grades. And it improves the maintainability of programs kasi madali siyang ayusin, madaling i-maintain, madaling hanapin yung bugs if ever na magkaroon ng problema kasi nga, maikli lang yung codes mo. Yan, so topic 2, defining and calling functions. So, paano ba tayo nagde-define and nagko-call ng functions? No? So, treat function as a variable. So, ano ba yung ginagawa natin sa variable? No, first, dinideclare natin ang variable. After declaration, so after defining a variable, nilagyan mo ng value, tsaka mo lang siya i-call sa iyong program. So, pwede mo na siyang gamitin if you want to display or use it for calculation. So, ganun din ang function. Kailangan i-define mo muna siya or i-declare na bago mo siya magamit dun sa program mo, bago mo siya ma-execute. Yan. So, we have two parts. We have function call and function definition. So, sa function call, a statement that causes a function to execute. Para ka lang nagko-call din ng variable. No? Function definition, statements that make up a function. So, para ka nagde-define or nagde-declare ka ng variable. So, mamaya matitesting natin yung function. So, merong 4 parts yung function. So, we have name, a parameter list, body, and return type. Name is a name of a function. So, since para siyang variable, no, pwedeng ikaw yung mag-name dun sa function. So, it is user-defined. User-defined. Ikaw yung bahalang magpangalan dun sa function mo. No, same rules applies with variable. So, ganun pa din. Bawal ang special character, bawal ang space, pwedeng gumamit ng underscore. So, same rules apply. No? Parameter list, the variable that holds the values that are passed to the function when it is called. So, parameter list naman, so sabi ko sa inyo kanina, ang function ay pwedeng gamitin for computation kapag kailangan nyo ng mag-send ng data dun sa function nyo para makapag-compute siya. Of course, kailangan mo ng variables. Kailangan mo ng storage na paglalagyan ng data. So, dito yon parameter list. For example, magko-compute ka ng average. Ilang number bang kailangan mo? Ilang data na kailangan mo? So, 5. So, you have to declare 5 variable that serves as parameter list. Na maglalagay ka ng 5 variable paglalagyan ng data mo para makapag-compute ka ng average. So, sa body naman, so ito na yung pinaka block of code o yung pinaka statements no, na pwede mong i-call later on. Yun yung magiging laman ng function. Then, return type. So, meron kasing mga function na kailangan niya mag-return ng value. No? So, dito yung papasok sa return type. So, ito yung example.
The best example ng function na alam nyo is yung int main. So, int main is considered as a function. So, bakit? Kompleto siya. Na meron tayong return type. Return type is a data type. Itong int. Actually, pwede nyo gawing void yan kung wala naman kayong value na i-return. Pwedeng void main. Kaya kung may mga napapansin kayong code na yung ginagamit ay void main, so that is also acceptable. No? Pero pwede nyo lagyan ng data type, int main. So, ito yung function name, main. Pero ito yung function name na hindi nyo pwedeng baguhin ng pangalan. No? And then, itong parentheses. So, this parentheses contains the parameter this. So, bakit walang laman yung sa int main? So, hindi naman niya kailangan mag-accept ng variables. Hindi niya kailangan ng variable para makapag-store ka ng data. So, blanco lang yan. But there are some functions na kailangan niyang mag-accept ng data para magamit natin for computation. Pero kung wala naman, i-leave niyo lang as blank. And then, this is the function body. Merong open bracket and closing bracket, opening bracket and closing bracket, and then yung nasa loob niya, yun yung function body. So, kung ano man yung laman yan, yun yung mag-execute, yun yung makikita natin sa output. Yan. So, sa function header. So, ito yung function header. Ito naman yung function body. Now, function header, int main, then parentheses, function body, yung laman niya, yung hello world and yung return 0. So, what is a function header? A function header consists of return type. Kung ibabalik na yung example kanina, yung int main. So, the return type is yung int, function name is yung main, and parameter list is yung parentheses. Ayan siya. So, if a function returns a value, the type of value must be indicated. Now, kung kailangan niya mag-return ng value later on, kailangan mong lagyan ng data type. Anong klaseng value ba yung kailangan niyang i-return? Is it an integer? Is it a string? Or is it a double? Or a float? No? So, pwede mong ilagay dito. So, kung wala ka naman kailangan i-return na value, basta ang purpose nila ay mag-display ng output, yun lang, wala namang computation, so pwede mo nang gawing void yung kanyang data type. No, void meaning valueless. Wala ka naman kailangan i-return, so pwede na yung void. So, take this example, void print heading. So, ang purpose nilang naman ay mag-print ng word na monthly sales. Wala naman siyang computation. So, pwede nyo nang gawing void print heading. Yan. So, to call a function, use the function name followed by a parenthesis and a semicolon. So, pansinin niyo yung difference. No, kapag function definition pa lang. So, kapag function definition, void print heading, then parenthesis, walang semicolon. Pero kapag kinol mo na siya, merong print heading, yung function name mo, then parameter list, and semicolon. So, bakit? Kasi considered na siya as statement. Statement na siya, kaya meron siyang semicolon. So, when a function is called, the program executes the body of the function. So, after the function terminates, the execution resumes in calling module at the point of call. So, main is automatically called when the program starts. So, yung main function, automatic, pag run natin sa program, kung ano man yung laman ng function body ng main function, yun yung mag-a-appear sa screen natin. So, same with the other function. Hanggat hindi mo sila kinocall, dun sa loob ng main function, so hindi sila mag-a-appear. No? So, main can call any number of functions. And functions can call other functions. So, function na yung main, that is considered a function, pero kaya niya rin mag-call ng iba pang mga function outside the main function. So, mamaya ito-testing natin siya. Yan, so this is an example. So, i-code natin siya. Ayan, so this is considered as a main function. Then, ikaw, gagawa ka ng sarili mong function. For example, halimbawa, void print message. So, ang purpose ng function mo, ang task niya lang ay mag-display ng message. So, anong message yung gusto mong i-display? Halimbawa, hello. Hello from the function print message. Yan. So, yan ang function niya. Magdi-display lang siya ng function. So, paano mo ito magdi-display? Kasi pag niran ko to,
Yan, so medyo mabagal ang ating PC. Yan, so walang output. Hindi niya ma-read tong function na ginawa natin kasi nasa labas siya ng main function. So, paano natin ma-display tong cout? No, so, ang gagawin natin, i-call natin yung function. Yan. So, calling the function print message. So, magdi-display na kaya siya? So, let's see. Ayan. So, nag-display na yung ating function. Although, nasa labas siya ng main function, when you call the function name, no, so, i-display niya yung message kung ano man yung nakasulat dito sa function na to. Okay. So, kapag naglagay ka dito ng cout, so, ganun din, magdi-display pa rin naman siya. No, for example, hello from, yan, hello from main. Then, maglalagay ka dito ng cout. Ayan, so back from the function main. So, meron ako hello from main. Then, pinrint ko yung message na nakalagay dito sa function natin na print message. And then, back from the function main. So, let's see the output. Ayan. Okay, so kulang tayo ng semicolon. Ay, ng semicolon ng backslash n. So, lagyan nyo rin to. Ayan. So, hello from main. Itong hello from main, dito to galing sa function main. And then, yung next statement, which is hello from function print message, dito siya galing sa function print message natin. And then, yung back from the main function, dito galing sa main function natin. No? So, pwede mo siyang i-call anytime. For example, you want to display it 5 times. So, pwede mo siyang i-call 5 times. So, let's see the output. Yan. So, nag-display din siya ng 5 kasi 5 times natin kinol yung function. Okay. So, maliwanag yung function. Hello? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Maliwanag? Clear? Okay. Yes. Clear. Yes. So, yun yung function ng main. So, kapag example, masyadong mahaba yung content ng function na to, then kailangan mo siyang i-display ng paulit-ulit. So, hindi mo na ikakopy yung buong mahaba na yun. No, just call the function. No, mas maikli siya. So, yun yung function niya. So, balik tayo dito. Okay, so bago makalimutan. So, ito yung function header. Yun yung function header na tinatawag. And this is the function call. So, their difference is, ito yung function definition. Parang variable na kailangan mo siyang i-declare. No? Meron siyang return type, may function name, may parameter list. Pagdating dito, tatawagin mo na lang siya kapag kailangan mo siya. No? Function call. And merong semicolon. Ito wala. Ito merong semicolon because this is considered as a statement. So, balik tayo dito. Yan. So, calling a function. Ayan, tapos na. Ayan. So, sabi kanina, pwede kang mag-call ng function inside other function. No? So, halimbawa ito, void first. So, this is the first function. I'm now inside the first function. Then, void second. I am now inside the second function. And then, kinol mo yung dalawa. The first and second. So, what do you think will be the output? Ito yung laman ng first. Ito yung laman ng second. And kinol mo siya pareho. First and second. So, what will be the output? Tingin nyo. Sabihin nyo na lang. So, ano yung unang statement? Ano yung second? Ano yung third? Ano yung fourth? I am starting in the main function. Yes. Next. Then I am now inside the first function. Okay, Then next last, I statement. am now inside the second function. Next statement. Back in the function main again. Okay, very good. So, ganun siya. No? So, kung ano yung laman ng first and second function, so yun yung mag-appear sa main function kapag kinol natin siya. Ayan. So, let's proceed with topic 3, function prototypes. So, there are multiple ways not to notify the compiler about a function before making a call to the function. So, place the function definition before calling the function's definition. So, dun pumapasok yung
function prototype. So, para saan yun? So, kasi, itong void first and second na to, so hindi mo siya makakall inside the function main kapag meron ka nito, tapos itong dalawa na to ay sa baba mo pa nilagay, function main. Kasi, ang pagbasa ng compiler natin ay from up to down. Kung una niyang nabasa yung function call, hindi mag-appear yung function na yun kasi tinawag mo lang siya, hindi pa pala siya na-declare. No? Nasa baba pa yung statement. So, kaya meron tayong tinatawag na function prototype. So, similar to the header of the function. Yan. So, pero ganito siya. No, void print heading. Pag header, no, walang semicolon. Pag prototype and function call, merong semicolon. Yan. So, start tayo. Paano ba yun? Yung function prototype. Yan. So, pansinin nyo tong statement natin dito. So, kapag ito, nilagay ko sa baba, yan. May mag-appear kayang output. What do you think? Nag-function call ako agad. Yung function header ko nasa baba. May mag-appear kaya? So, let's see. Okay, so nagkaroon tayo ng error kasi, so parang variable nga siya. Print message was not declared in this scope kasi nauna natin i-call itong function na to before the function definition. So, anong gagawin natin para pwede tayong maglagay dito sa baba ng function, i-define natin yung function sa baba, pero hindi na natin kailangan siyang ilipat dito sa taas. So, dun papasok yung function prototype. Ayan. So, naglagay ako sa taas ng void print message with semicolon. And then, nandito yung function call, and nandito sa baba yung function header. So, let's see kung meron ng output. Okay, so meron pa ring output. Although nasa baba yung hello from main function, print message, nag-appear pa rin siya. Kahit nauna ko yung function call. Because of this statement. So, this is called function prototype. So, kung ayaw maglagay, mag-define ng function sa taas, and gusto mo lang sa baba, so maglagay ka ng function prototype. So, ito yung gamit nito, ng function prototype. So, their difference is, yan, semicolon. So, madali lang tandaan, semicolon lang. So, let's go back here. Yan, so sending data into a function. So, magsisend na tayo ng data. Kanina, ang purpose natin is to display statements lang. So, paano kapag gamitin na natin yung function for computation? Sabi ko nga kanina, para hindi na tayo umulit-ulit ng formula. Para hindi na tayo umulit-ulit ng calculations. So, gagawa na tayo ng isa, yun na yung gagamitin natin para sa lahat. Okay, so yun yung use ng function. So, when a function is called, the program may send values into a function. So, you can actually pass values to a function at the time of a call. So, values passed to a function are called arguments. And variables in a function that hold values passed arguments are called parameters. So, mamaya, makikita natin yung difference between the arguments and the parameters. Yes, they both accept values. They are both variables, pero may difference sila. No? So, gagamitin natin mamaya yan. Ayan. So, let's test again another example. So, paano ba tayo maglagay ng value? So, burahin na natin to. Sending data. Ayan. So, halimbawa, ang purpose natin ay hindi na lang mag-print ng statement, but to print value, to print number. So, lagay tayo ng function prototype, print value, then dito tayo magde-define naman ng function. Print value, ayan. Print value, ayan. So, anong napansin nyo? Anong nadagdag?
kapag kailangan na natin Yung mag-send int, ng ma'am. data. Okay, so we already have int. Kailangan na natin maglagay ng data type and variable. So, dito sa num, so this is called parameter. Parameter, variable na nag-a-accept ng data coming from the main function. So, paano natin ito malalagyan ng data? Paano tayo makakapag-pass ng data? So, for example, we have cout here. I am yan. I am passing 5 to print value function. Tapos, kinol natin ngayon si function value. So, parang ang mangyayari, itong function na to, parang magiging template natin siya. So, this is the function name. And then, we have variable here. Meron tayong parameter num. So, that means meron na tayong paglalagyan. Meron na tayong storage. So, you can actually, yan, put 5. Then, yun na yung number na mag-appear dito. No? So, let us test. So, I am passing 5 to print value. Kinol natin yung function. Then, ang magiging laman ng parameter natin dito sa baba ay number 5. Then, sa body natin, sa function body, i-call natin yung variable num, which is 5. Okay? Oops. Wait lang. Print value in Void, ma'am. yung Void. saan? Result po ng int. Sa prototype po, ma'am. Dito? Yung void? Int, ma'am. Yes, ma'am. So, let's try integer. Okay. Yun, nakita ko na. Spelling natin, print value. Kaya hindi nyo ma-recognize. Balik mo, ma'am, sa void. Ayan. Yun. So, passing. I am passing 5 to print value. The value is 5. So, yun din ang hirap, no? Kapag mali yung spelling mo or may kulang or merong function name na hindi nag-match, so, nagkakaroon tayo ng problem. Pwede natin to i-void. Yan. Kasi hindi pa naman natin kailangan mag-return ng value. Wala pa tayong computation. So, pwede yung void. Ayan. No? So, yun yun. Passing value to a function. So, let's go back. Nasusundan ba? Baka mabilis ako masyado. Hindi naman. Hello? Yes, ma'am. Okay. Okay lang po, ma'am. Okay, so parameters, prototypes, function and headings. And function headings. Yan. So, kanina, ito yung tinesting natin. Void, even or odd. So, this is a function name. Tapos, naglagay tayo ng integer. Kasi yung data na ipapass natin is an integer. Then, pwede rin naman nating lagyan ng variable, which is int num. So, pwede ring wala. Yan. So, passing data by value. So, when an argument is passed to a function, a copy of its value is placed in the parameter, and the function cannot access the original argument. Changes made to the parameter in the function do not affect the value of the argument. No? So, hindi makaka-affect yung variable na meron ka dun sa function main, dun sa function na ikaw ang nag-create. No? So, halimbawa ito,
argument in calling function, nag-enter tayo ng 5 kanina. Then, pinas natin dun sa parameter na 5. No? So, although magpalit ng value tong num, yung 5 is still 5 pagdating sa main function. Yan. So, merong example dito. Ayan. So, ito yung ating function prototype. And then, meron tayong variable dito na int 10. Then, kinol natin, the number is 10. Then, meron tayong function na change it. So, ibig sabihin, babaguhin natin yung value ng number, which is 10. Okay, so, let's see. Itong change it function, nandito siya sa baba. Now, void change it, and then int my value. So, this is a parameter, and this is an argument. So, magkaiba sila. This is a parameter, this is an argument. So, ang magiging laman ng parameter natin ay 0. Then, kinol natin dito sa main function. Change it, nilagay natin 10. Pero pagdating dito, yung laman ng parameter natin ay 0. So, i-display niya to ngayon. Now, the value is my value, which is 0. So, kaya meron tayong the value is 0. Then, nag-terminate na tong function na to. Bumalik tayo sa function main. So, now back in main again, the value of number is number. So, anong number ang i-display na to? Is it 0 or 10? So, since nasa main function na tayo, and sabi natin kanina, yung value dito, sa loob ng function, hindi siya makaka-affect dito sa main function, still, kapag kinol natin tong number, the value is still 10. Kapag kinol natin yung function, the value is magiging 0. Pero kapag bumalik ulit tayo dito sa main function, the value will be 10 pa rin. No? So, hindi makaka-affect yung value dito sa function dun sa value sa taas. So, let's proceed with the return statement. So, kung napapansin nyo, yung mga unang program nyo dati, kahit walang return 0, gumagana ba siya or hindi? Tingin nyo. Gumagana, ma'am. Gumagana siya kahit walang return 0. Baka minsan nagtataka kayo, anong purpose ng return 0? Eh, pwede naman kahit walang return 0, gagana naman yung program ko. Para saan nga ba itong return 0? So, the return statement causes a function to end immediately. So, para siyang break statement, no? If you have watched my tutorial on loops, meron tayong tinatawag na continue and break statement na kapag naglagay tayo ng break statement, automatic terminate na yung loop. So, hindi na siya magko-continue. So, ganun din sa return statement. Automatic, kapag na-read ng compiler natin yung return, end na yung program natin. Kahit may mga kasunod pa dapat siya. So, it is used to end the execution of a function. So, it can be placed anywhere in a function. Statement that follow return statement will not be executed. So, kung sa tingin nyo, no, wala namang silbi yung return 0, so actually, malaki yung part niya para maging maayos yung program natin. Because it can be used to prevent abnormal termination of the program. So, kapag merong abnormality sa program na ayaw terminate yung program natin because of some errors, si return 0 ang nagto-terminate. Okay? So, ganito siya. Halimbawa yan. Return 0. Meron tayo return 0. So, kahit tanggalin natin yan, magra-run pa rin yung program natin. Ayan. So, nagra-run pa rin siya. Pero kapag naglagay ka ng statement dito sa baba, na return 0, halimbawa, cout. Ayan, cout, hello. So, mag-a-appear kaya si hello pag nirun ko to? What do you think? Yes, ma'am. Tingin nyo. Mag-a-appear kaya si return 0? Siguro, ma'am. Siguro. Sa akin hindi, Hindi na ma'am. po. Nag-end na. Okay. Ay, ito pala yan. Ayan. So, hindi pa rin nakikita si hello. Kahit maglagay ako ng 10 hello, as long as na-read na ni compiler si return 0, so automatic, hindi na siya mag-appear. Hanggang doon lang siya sa print value 5. Lahat ng statement sa baba ni return 0, hindi niya nababasahin. Unless, no, merong function dito, ito, babasahin niya pa rin to kasi ito lang naman ang sakop ni return 0. No? Sa main function. Yung main lang natin. So, pwede ka rin actually maglagay ng return 0 dito sa function or sa iba pang function na gagawin mo. Yan. So, yun ang purpose ni return 0. Ayan. So, returning
a value from a function. So, a function may send the value back to the part of the program that called the function. Yan. So, kung ang return statement ay ginagamit natin to return a value from a function, yan, calling a function should use to return the value. No, assign it to a variable, send it to a cout, use it in an arithmetic computation, and use it in a relational expression. So, dito, yung kailangan natin mag-return ng result or ng sagot. So, dito na tayo gagamit ng computation. Yan. So, return expression. So, pwede kang mag-return ng expression aside from 0. So, kasi nakasanayan natin na palaging 0 lang yung nire-return natin. So, paano pag kailangan niya mag-return ng answer? Now, expression may be a variable, a literal value, or an expression. Expression should be the same data type as declared return data type of a function. Ayan. So, let's test. Let's compute. Gawa tayo ng function na nagko-compute ng dalawang numbers. So, tanggalin natin to. So, void. So, pwedeng hindi tayo maglagay ng prototype. Yan. So, gagamit na tayo dito ng int kasi meron na tayong value na kailangan i-return. For example, int add to number, and then let's add parameter, int a, and int b. So, sa parameter list, dito natin i-store yung data natin. And then, return a plus b. Yan. So, meron tayong formula. Ang i-return niya, instead of 0, yung result ng a and b kapag kinumbine sila. Yan. So, halimbawa, we have value 1, which is 50, and int value 2, which is 80. Tapos, i-call natin ngayon yung function. At declare tayo ng int total. Then, dito natin i-store sa total yung magiging sagot. But instead, na maglagay tayo ng value 1 plus value 2, so ang gagawin natin is yung function. Add to number, and then ito yung pinaka-prototype natin, yung pinaka-template natin. So, lagay mo na lang yung value 1 and value 2. So, hindi ko lang semicolon. Value 1 and value 2. Then, cout. So, the answer is, call natin si total. Then, return 0. So, tingnan natin kung meron tayong output. Okay, the answer is 130. So, kahit hindi tayo naglagay ng formula dito inside the function main, because we have function outside the main na ginawa natin ng formula and ang i-return niya ay instead of 0 ay yung result, no? Kaya pag nira natin to, ang ilalabas na is yung sagot. No? So, 50 plus 80 is equal to 130. So, susundan lang natin yung pattern nito. Add two number, call the name of the function, and parameter list, which is a and b. So, yung value ng value 1 and value 2, which is 50 and 80, ay ipapass niya dito sa parameter natin. So, this is an argument. This is argument. Yung laman ng argument na to, ipapass niya sa parameter. Then, yun yung ipaplus niya. So, if value 1 is 50, A will be 50. So, if value 2 is 80, B will be 80. And then, 50 plus 80, ang i-return niyang sagot dito sa total is yung 130. So, kapag kailangan mo ng maraming computation, pwede ka na lang maglagay ng add to number, tapos lagay ka ng value. 2 and 3. 2 and 3 and line. Tapos ibang value naman to ulit. For example, 5 and 6.
O kaya ito ay 7 and 8. No? So, pag nila natin yan, oops, binary operator, cout. Ayan. So, ito yung mga sagot. No? 2 plus 3 is equal to 5, 5 plus 6 is equal to 11, and 7 plus 8 is equal to 15. So, you do not need to write many formula no, para mag-compute lang ng maraming numbers. No? So, call the function whenever you need it. So, yun yung gamit niya no, for computation. So, let's go back. Ayan. So, local and global variable. So, local variable, no, so na-discuss na rin siya before. No, it is defined inside the function and not accessible outside the function. So, kung ano yung variable na dineclared mo inside the main function, hindi mo siya pwedeng gamitin sa ibang function sa labas. Doon lang siya, sa loob ng main. So, kung meron kang variable sa loob ng add2 number na ginamit natin kanina na function, hindi mo siya pwedeng gamitin sa loob ng int main. Kasi doon lang yun. Local lang siya. No, yung global variable naman ay ginagamit natin outside the function and accessible siya sa lahat ng function na ginawa mo. So, saan natin ngayon nilalagay yung local variable and global variable? So, hindi ko na siya i-code. So, ito yung example. Ito ay local variable. Bakit siya local? Kasi nasa loob siya ng int main. So, since nasa loob siya ng int main, magagamit mo lang siya inside the int main only. Hindi pwede sa labas. Hindi mo siya magagamit dito. No? Pero, pwede mo siyang yung name natin na num, because it is user-defined, pwede mong gamitin tong num na ito sa loob ng ibang function. Pero magkaiba sila, actually. So, iba yung purpose niya. Ang value ng 5, value ng num dito ay 5. Ang value naman ng num dito sa ibang function ay 30. Although pareho sila ng name, no, they work differently. Bakit? So, in main, number is equal to 5. Pero sa other function, so since it is a local variable, hindi maapektuhan ng variable na to yung variable na nasa loob ng ibang function, ang value ng num ay 30. And pag niran mo to, hindi ka magkaka-error kahit ginamit mo itong variable name na ito dito sa main function and ginamit mo siya sa ibang function. Okay? So, back in the main, num is still 5. Global variable. So, para saan naman itong global variable? A variable is defined outside function and it is accessible to all function within its scope. So, pag sinabi natin global variable, accessible siya sa lahat ng functions. So, saan natin nilalagay ang global variable? Actually, pwede ka mag-declare sa labas ng function. Sa labas ng int main. So, kasi nakasanayan natin na nagde-declare tayo sa loob ng int main. Dito tayo naglalagay. But actually, if you want to make your variable a global variable na accessible sa lahat ng function, pwede mo siya ilagay sa labas. So, itong int num is equal to 2 ay pwede mo gamitin sa int main, pwede mo rin gamitin dito sa another function. So, ang tendency nga lang, kapag dineclare mo uli siya dito, so magkaka-error ka na kasi duplicate. Kasi meron ka na sa labas, meron ka pa sa loob ng function. Okay? So, kaya kapag in-update mo yung value ni num, which is number 2 siya, pagdating dito ay naging 50 na siya, automatic, magiging number 50 na to, ma-update, kasi accessible siya sa lahat ng functions. So, static. Yan, so default arguments. Yan, so ginagamit natin tong default arguments kapag may mga cases na hindi tayo nakapaglagay ng value. For example, yung function natin kanina na add to number. Naglagay tayo ng 50, naglagay tayo ng 80, kaya nakapag-compute tayo, which is 130. Paano kung ang nalagyan mo lang ay yung isa lang? Nakapaglagay ka ng 50, yung isang variable hindi mo nalagyan. What will be the default value? Hindi naman siya pwede mag-compute kapag kulang. No? So, pwede kang maglagay ng default value na kapag hindi tayo nakapag-enter ng value dito, automatic, the default value will be 0. So, if we enter 50 dun sa unang variable, and hindi tayo nakapag-enter dun sa second variable, ang magiging value automatic nung hindi natin nalagyan ay 0. So, 50 plus 0 is equal to 50. So, yun yung function ng default arguments. No? So, meron siyang default if ever na walang laman yung ating argument.
Ayan. So, reference variable as parameters. So, meron tayong tinatawag na reference variable that allow a function to access the parameter's original argument. So, kung kanina, no, walang effect yung mga values na meron sa int main dun sa outside function, when we use reference variable, so nagkakaroon ng changes, naapektuhan yung variable, nagbabago kahit nasa loob pa siya ng int main na which is dapat hindi siya accessible sa other function. Okay, so a reference variable is an alias for another variable. So, tingnan natin example. So, yung reference variable, madidiscuss natin yan later on sa chapter 7. So, mas malino natin madidiscuss yan. So, it is defined with an ampersand. So, para siyang variable pero merong ampersand na kasama, no, in the prototype of the header. So, changes made to a reference variable are made to the variable it refers to. So, if ever na nagkaroon ng changes dun sa value ng variable na yun, so pati yung nasa int main, magbabago na rin yung value. Ayan. So, sa prototype natin, we have num, pero ginamit natin siya as reference variable. And then, ginamit natin for computation. Ito yung int main natin. Sa int main, ang value niya ay 5. So, itong value na to, pinas natin dito, kaya nagkaroon tayo ng 5 times equal to 5. Ibig sabihin yan ay 5 times 5. So, local variable now contains 25. Ayan, so this is an example. So, in main, the value is 10. No, in main, the value is 10. Ito siya. Now, nag-call tayo ng function, which is double num value. So, ito yung double num value sa baba. No? Referent variable is times in equal to 2. So, meaning, yung referent variable, dito niya tinransfer yung value 10. So, meaning, ang laman nito ay 10. So, that means 10 times equal to 2 or 10 times 2. So, now, bumalik tayo dito sa int main. The value is now 20. Hindi na siya 10. So, kanina yung example, nung hindi pa tayo gumagamit ng reference variable, kapag kinol natin yung value, the value is still 10. Kapag kinol natin yung function, dun na nagbabago. Pero kapag bumalik tayo sa int main, the value is still 10. So, when we use reference variable, no, the value will be 20. Updated na siya. Hindi katulad kanina. So, matatakal natin later on itong reference variable dun sa chapter 7. Yan. So, yun lang naman.